welcome to another video. Rolling Joe! Now, here's my agenda for today. So, every time nga mo mag-drive ko tour guys, makakuha ko commission. Wherein, mahatod ko guest sa certain souvenir shop. Ano nga shop? Dire, Panguloyo. If magatod ko guest, dire nga shop, nagagay ko lang 10% in each item. So, now, akong i-withdraw to mga ibang tigom nga chips. Actually, itong agenda, yung karon guys, kay magpalit ako sa amin para sa akong kwarto. Using this commission chips. Okay, so let's go inside. So kami mga tourist driver guys, sige may gato dali lugar na. Ang name sa place kay Angel's Basket kana. Okay, and also near doon na siya sa kuan guys, Pantalan. So here's the thing in this shop guys, kay every time nga magatod ka guest nila, they give you 10%. Kay ikaw may nag-refer nila sa mga guest nga ana mabalit. And I got 500 pesos. Diba? So guys, to make use of my 500 pesos, doon sa Marcela karon mo palit o sa amin kay sa kwarto wala ko sa amin. So, gusto sa Marcela, makita tayo sa amin niya worth 500 pesos. Okay? So, let's go inside this mall. Okay, yara. Pila ka na. Ito, 1,000. So, sa amin yung itong ipangita guys. Kaya sa amin yung pilit sa bumbong. Okay, so more on nga nila sa amin nila kaya na-stand. Makita sa tayo katong na hindi sangit sa bumbong. Sobrang parana. Charles! Hindi ba nihatag kung imukuhan sa amin? Kana sa amin. Sabay huwag tao sa amin. Yoro. Ay, nainahira na kayo. Mabuak. Buwag. Pag inainahira ba kayo? Buta na, na-miss ay mga gana. Sama na eh.
Plain gini. Oy, pag gara-gara di ay kuan-kuan ba. Yay! Di guys style na utos sa. Nahira. Dahil kay mabuak na. Diba? Suhan niya. Dagol. Kasi, kundi, talinis man eh. Hindi mo gana katalinis na. Hindi ko alam na. Kamaya. Now I can see myself vlogging, having challenge video with this boy. Woo! Kinabiuhan kayo. Muna ang commission guys. Ha? Kung hinabiuhan. Diba? Huh? So guys, natakaroon sa Tamblot. May natagak sa kinan. Oo, tanawa. Tawa ninyo guys. Bibili mo son? Report. Problem mga na. And guys, nato sa UB karon. And by the way, kanang kuan guys, airport sa Tagbilaran gisinadaan na siya guys. Tungod kay open na ang airport sa Panglao. And by the way, natay kauban nga usa sa vlogger diri sa Bohol. Hi guys, so follow me in my YouTube channel Edsel Sevilla. So karon man yung YouTube channel. Ay magtuo. Wait lang me ako. Balik. Go. Yo guys, follow me sa channel o 82 subscribers pero musikat ra ko po. Peace. Ay magtuo guys. Hi! Lan, smile! Ano siya ganan mo nga Mr. UB kids? Dahil nagbayot ay dolo-dolo. Gan good. Or basig usa ka sa bayot niya kan udol-dolo mga laki na rin. Dagan. Ay dagan. Ah, dahil laki! Hi guys, this is Ned sa Jason Vlogs. So kanay siya guys, vlogger po rin. Nag-run Wala niya. di ko gigana ba? Mag si Edsel. Edsel. So guys, that is it for this week's vlog. And shout out there guys ni Carl Xers from Kinapawan City. And don't forget to follow me on Instagram. See you in the next vlog. Bye! Oh baby, adlaw ikaw ra gyud. Ako ang gikukod-kukod. Happy birthday dahil sa among kinagwapuhan nga vlogger, Ray Sepe, Majong Buntag, di ta manood ni mga pinatruna kay naidagang mga gwapo. Nalipong sa siktuyo sa akong